Pero ate, kung tutang mo matatampol, maglamang barkada. Tatay, ginangganom mo eh. Smooth lang barkada. Kuya. Oo. Right. What? Yung tatay kuya, huwag kang maburuan. Pasok pa. Ay, gawin mo oh. Tapos pala dun eh. Oo. Pangalan ng mga brang. Iway oh. Mabalik kayo sa ikin. Suplay kayo. Iharap yung ano. Yun o, oversized female po to. Garing Lebanon. Laki. Parang Belgian ang size niya. Lalit yung lalaki. Laki. Ate, baba ka ate. Patangkad ka na nga, nakatakong ka pa. Ano ba?